Cabanatuan Terminal, guys. Paalis na yung bus. Masarap yan ay. Tikman niyo pag ako hindi Ayun, matamis. ano. Ulo yun. Gusto niyo na tumuloy. Sige, para makakuha mo na. Yung wala pa, prutas kayo Ayan, dyan, orange dyan. apple. Dito na parada. Ayan. Prutas po tayo. Ular, papuntang Baler. Prutas, orange apple. Ano itong naman sana, orange? Doon kami sumakay sa 5-star. Palabas na kami ng terminal, guys. Prutas, orange apple dyan. Lima, prutas. Orange. Apple, orange, manalupo. Paikot lang yan. Kung wala pa dyan, magprutas na kayo. Apple, orange. Kaya prutas, orange apple. And guys, paikot lang yan, guys. Yung Central Terminal dito sa Cabanatuan. Nagbabayad pa yung conductor doon. Lahat yata ng bus may bayad. Nakatigil kami. Dati puro bus lang yung dumadaan dito. Ngayon medyo lumawag-luwag yata. Marami nagreklamo na mahal daw. So, diba? Yan, isa dyan, isa dyan. Nasa bandang Papuntang Baguio City. Dito naman. Umikot lang kami, guys. Dumang kami dun sa ano, parang toll fee. O, diba? O, balik ulit dito sa Pinanggalingan. Namasyal lang, guys. Bakyo, bakyo! SM Rosales. Yan. Ayan, papuntang Baler. Ayan, papuntang Dao. Baler. Papuntang Dingalan. So, yan lang, guys. Thank you for watching. Ayan yung aming kapatid ng aming sinakyan, Dingalan Transit. Bye, guys. Thanks for watching. See you in my next vlog. Babus.